Sexy, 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 sexy Ilongga. On the count of two, magsinaot na kami. Ilongga. Hey! Oo. Huwag na po tayo magtagalog. Ilonggo na tayo kasi Ilonggo tayo. Nahihirapan na ako eh. Hi, hello guys, welcome back to our channel. This is your Ilonggo vlogger, Cliff and Michelle Vlog. For this video for today, I'm going to show you ano pong ginagawa ko aside of our regular vlogs. So I hope you enjoy this video. Don't forget to subscribe, like, and hit the notification bell button para ma-update kayo sa mga latest namin na mga videos. By the way guys, sa mga subscribers na muna, gusto ko ipabalo sa inyo kung anong ginaobra ko aside of our regular vlogs. Ako po isang DJ, music record producer, dito po local, dito po sa city of Iloilo. Alright, so we're going to have an event. We'll be going to Boracay. I have a group. Sila pong nagkanta sang Basta Ilongga Guwapa. Basta Ilongga Guwapa. Okay, so ang mga ibang members na for our rehearsal right now, nandito na. And tara guys, let's go meet them outside. Alright guys, it's time to meet the members of my group. Paglipin na kauna ko, si Ninong Kulidan. No? Yeah, what's up? To the red GT Clip. On the count of one, mag-ready ang tanan. On the count of two, mag-sinaut na amo. The Pogi. Si ano gali yan? Si Mr. Paran. Yeah. Next up, ang tawag na po si Floki. Hey yo, Maliantes de Ilonggo represent. Floki, truly yours. Ang akong tagipusoon na tulog sino dahil sa imong aluhong akuya daw mapatay. Peace out. Tapos, upod ba niya ni Floki, ito gina si Floki. Upod niya niya si Isaw. Yeah. Ay lang Yeah! Ganyang ginubraya para sa aton. Ini ang ako rason kung nga ang naglapad ang paming sarod. Tapos, pinaka-original member namon. Pinaka-ori nga member. Hey yo, what's up? Good afternoon y'all. Pagpapagpapa lang atong pagkastoryahan. Ginapabugal ko mga ilonggangan number 1. Sinagid, maabongga lang kayo. Manimis musika, ganit dalina. This is your boy Nasty, and I think I guess I'm back. Ayo mo. Gusto ko ipakilala members na kon. Di ka din na naimos ko. Yeah, what's up? What's up, sup? My name is Susan. Kusang ilo-ilo matahong kang malinaw. Mga ilonggo tama ka pinalagaon. Take care of your last PCE. name. PCE. Iloilo ang banwa ko. Sa Iloilo ako gintawog. Mga pare, kumusta ka mo da? Ayos lang pare. Nag-uusap kami ngayon para sa mga about sa business, kung paano mag-mindset, gumising maaga para pakapera maaga, di ba? Yun ang tama. Tama na gawin natin ng tama palagi para magkapera tayo. Kasi hindi lahat ng tao dito, dito sa lugar na to, dito sa mundo na to, gumagawa ng mabuti. Dapat gawin natin ng mabuti lahat. Do it! Just do it! Para magpera tayo, makatulong tayo sa ating gawain, sa ating mga bisyo. Yun yung gawin natin. Yun ang maganda, di ba? Kung sa palagay nyo tama ako, di ba tama ako? Sagutin nyo. Tama ako, di ba? Tama. Hindi na tama yung ginagawa mo. I'm vlogging, you're vlogging. Opposite. Dito po sa Iloilo, baka gusto niyo po ng Gabriel sa pizza. Oo. Huwag na po tayo magtagalog. Ilonggo na tayo kasi Ilonggo tayo. Nahihirapan na ako eh. Nahihirapan na, nabudlayan pa.
Kadto lang mo sa Barangay Pandak Pabia. Para ko sa nisagwa sang Dika 3. Tabok lang gid sa NC store na mera pa is pizza dara. Pinakanamit nga pizza. Ngayon nyo mo tilaban tapos mera mo mga siumay nga pinakanamit pagid. Pwede nyo ibalik pag hindi ka muna namitan. Pag i-double ko ang inyong money nga gid bakal. Nan! Promise, cross my heart to do my duty to God and my country, the Republic of the Philippines. Oo nga po niya pag-igugma. Pag-igugma. Sexy, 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 sexy Ilongga, Ilongga. Oh mata humma pinalanggaon basta Ilongga. Guwapa. Basta Oh my God! Hey! Guwapa. Ikaw naman! Basta Ilongga. Guwapa. Basta Ilongga. Hey! Guwapa. Sa inisang pizza. Hey! This! DJ Clip! Check, check, check! Naman, di ka nagkukunan. On the count of one, mag-ready ang tanan. On the count of two, magsinaot na kami. On the count of three, just move your body. On the count of four, let's move to the dance. On the 5 and 6, yan nagabungang video. On the 7, 8, 9, let's have fun tonight. On the count of 10, let's do it once again. Kita tanan magbayde. Hey! Sunata, isang kasagya. Ito na, bigod nga barkada. Isang sa utas sa magaga. Kita magbalik. Well, everybody, let's bounce to the music. Well, I'm gonna get on. It's a true harmony and along is hindi na maghuya-huya pa. Kay hindi ang isang sinadya. Kalimtan ang problema, magsinaon kita nga tanan. Iloilo, Guimaras, Negros Occidental. Welcome to Western Visayas. Halina ka magkari sa paraiso. Aklan Capiz, Iloilo. Pagwasa, Iloilo. Dahil sa pag-igugma. Bilya, Rigata. Siyempre, hindi ka pa uli ang naging festival sa Parugal. Sa Wala ka bot. Wala ka bot. Hey, sa vlog, hey, sa vlog. Yo, what's up, man? Galing magsabay na sa sunata nga nagahatag sa tunsang kasadya. Sinsya kita, delay na kayo may sinakpan pa kita ng agipin. On the count of one, mag-ready ang tanan. Hanggang magkari sa paraiso. Ang nga ginapabugan. Aklan Capiz, Iloilo. Sino pre? Yes, I'm going home. Thank you again very much DJ Clip sa pag-accommodate sa amon diri sa studio. At the same time, naka-rehearse kami mayo. Thank you very much. Bye-bye. Along. Salamat to. Gusto na? Sa Martis na, pre. Yo, guys, what's up? Yeah. Yeah. Anche na. Mo na. Kapulay na ako. Good luck next time. Bye-bye. Bye.